What's up, y'all? And today we're gonna build What's up, y'all? And today we're gonna build Kevin's $900 PC. Halika, sir. Hi, guys. So for this build, we chose the Ryzen 2600 non-X version because it's very ample in gaming, and 6 cores and 12 threads is right now the value when it comes to processor. Although the 3rd gen Ryzens are about to be released, I think the value nowadays is with the Ryzen 2nd gen processors, the Zen Plus platform. And this processor sports 3.4 clock speed and a maximum boot speed of 3.9 MHz. For the motherboard, we chose the Asus B450 Plus. It's a black and gray or gunmetal gray themed motherboard that will suit our build here because we're aiming for that not monochromatic but a stark contrasty look for this build. Next, we have the Thermaltake 650 watts. Oops. For the power supply, we chose the Thermaltake Light Power Series 650 watt power supply. 650 watts is more than enough for this build since we are using an NVIDIA card. We all know that NVIDIA cards don't use that much power compared to AMD cards. For the memory, we chose the... Anong memory yan, sir? For the memory, we chose T-Force Delta, which is a pair of 8 gig memory. So we have a total of 16 gig memory for the RAM that we chose. Yeah, it has a 3200 MHz speed. We all know that Ryzen benefits from faster memory. Okay, next we'll go with the GPU, the video card. For the video card, we chose the 1660 Ti Zotac. It's the best gaming video card in my opinion for 1080p gaming because which kind of games are you going to play, sir? I will be focusing on first-person shooter game and a lot of RPG, of course. RPG, yeah. Yeah, so RPG, hope will team up soon in the future. So that's what he's going to play. For the case, we chose the... And also, Alex, we chose this graphic card because the style is matching with what we want on the build. Yeah, yeah. With one simple but a rugged type of build. Yeah, for our rig right now. Yeah. So yeah, and other than that, we chose a 1 terabyte hard drive, Barracuda Seagate for the storage, and an M.2 SSD from Crucial that has a 500 GB of space. So for the case, as you can see here, we have the NZXT case. It's the HP 500 non-i1 and it features a tempered glass and it has very nice cable management features. That's why we went for this one. Not also the cable management features are nice, but the airflow in this system is very good compared to other. And we also find that the design is very simple but yet it's very good. NZXT. Yun. So, without further ado, let's proceed with the building. Yeah! Binalot ang dilim ang pagkatao, sinubok ang kahapon, ngunit biglang nagbago. Nahanap ang lunas na silip ang butas, katas ng ubas ang lason tinalo. Nanatili ang dating aliping tunay, nanatili ang dating aliping tunay. Yeah, wala nang dapat pag-usapan pa, tuluyan na katiwas sa mga tao na mamangasga. Pagkatapos kang gamitin ay hindi ka na kailangan, tangay na nangangin tuluyang lumayo. Umiyag ng bago at nagpakarami, sumubok kumayo. Di mo nabatid kapatid ang napit, nakahindugtungan ang pagkakapatid. Di nakalabag ang paasa sa hig, ang kasamaan tuluyan na naig. Malayo ang tingin sa dating ikaw, pilitin na kanila kundi
di rin naglaon. Nakita ang tunay na tutong magbaon ng aral sa buhay sa aking pagbangon. Inanod ng alon sa aking paghamon. Malad ng buhala, muntikang malamon, muntikang matapon ng katinuan. Ngayon di na kayang mapaglaruan, di na kayang paikutin. Kabisado ko na ang daan na tatahakin. Hindi mo na maaalipin, kamalayan ko ay akin ang palalayain. Hindi mo na mapipiringan pag-atake na nakita kung ano ang tunay. Hindi mo na mapipigilan, musika namin mananatili habang buhay. Tatawirin, pati papawirin, sa tagal ng panahon ay napagtanto rin. Di lahat na may kinangay, ginto ang halaga. Natutunang managinip na bukas ang mata. Tumaya sa madayang kapalaran, nadapa sa lansang nilakaran. Sumunod sa buktot na katuwiran, at niliban ako ng kabutihan. Sa sarili kong diablo'y nakipagpuno, binali ang sungay sa aking bungo. Sa dami ng galos lalong bumangis, naiwan sa ere at nagkapagwis. Ang lunas ng lason sa aking dugo, iwan ang mundo kung dating binuo. May destinasyon sa aking pagalis, suntok ko sa buwan hindi magmimintis. Ngayon malinaw na sa akin ang lahat-lahat. Nakita ko na ang tunay mo na anyot pala. Magtago man sa maskara mo ay di mo na malirin lang. Mga sinabi mo ay hangin lang. Hindi ka tunay panaginip lang. Magtago man sa maskara, di mo na malirin lang. Mga sinabi mo ay hangin lang. Hindi ka tunay panaginip lang. Magtago man sa maskara mo. Ngayon malinaw na sa akin ang lahat-lahat. Nakita ko na ang tunay mo na anyot pala. Magtago man sa maskara mo ay di mo na malirin lang. Mga sinabi mo ay hangin lang. Hindi ka tunay panaginip lang. Magtago man sa maskara. Binalot ang dilim ang pagkatao. Sinubok ang kahapon, ngunit biglang nagbago. Nahanap ang lunas na silip ang butas. Katas ng ubas ang lason tinalo. Nanatili ang dating aliping tunay. Nanatili ang dating aliping tunay. Yeah, wala nang dapat pag-usapan pa. Tuluyan na iwas sa mga tao na mapangasga. Pagkatapos kang gamitin ay hindi ka na kakailangan. Itangay na nangangin tuluyang lumayo. Lumiyag ng bago at nagpakarami. Sumubok kumayo. Di mo na batid ang napit. Nakahindugtungan ang pagkakapatid. Di nakalapag ang paa sa sahig. Ang kasamaan tuluyan na naig. Malayo ang tingin sa dating ikaw. Pilitin na kanina kundi di ka matanaw. Inapati ang sarili at nagpakumbaba. Umangon sa huling pagkakadapa. Ngayon malinaw na sa akin ang lahat-lahat. Nakita ko na ang tunay mo na anyot pala. Magtago man sa maskara mo ay di mo na malirin lang. Mga sinabi mo ay hangin lang. Hindi ka tunay panaginip lang. Magtago man sa maskara. Pinuring na parang sinilang kahapon, pinuwing hinilang matiri naglaon. Nakita ang tunay na tutong magbaon ng aral sa buhay sa aking pagbangon. Inanod. This is it. This is it. So we're done building the system. Now we're gonna try to do the first boot and see if what we did is Correct. okay, sir. Fire it up. RGB. Ano ba yung framing? Ay, hindi ko nakikita gaano. Okay. Papers, oh.
T-force. Woo! Habang maladang buhala, munti kang malamon, munti kang matapon ng katinuan. Ngayon di na kayang mapaglaruan, di na kayang paikutin, kabisado ko na ang daan na tatahakin. Hindi mo na maaalipin, kamalayan ko ay akin ang palalayain. Hindi mo na mapipiringan pag-atake nang nakita kung ano ang tunay. Hindi mo na mapipigilan, musika namin mananatili habang buhay. Tatawirin, pati papawirin sa tagal ng panahon. So we're now finalizing installing Windows 10. As you can see, his system is running smooth as silk. If you want to see the parts description and the build parts that we use for this $900 build, the links are down below on the description. Check them out. Like if you like this video, subscribe to our YouTube channel if you haven't subscribed, and see you in the next one. Binali ang sungay sa aking bungo, sa dami ng galos lalong bumangis, naiwan sa ere at nagkapagwis. Ang